Hello mga kalablab! Ako po muli nagbabalik ang inyong kalablab na si Carmella and welcome to my vlog. For today vlog po ay tayo ay magbumukbang. Meron po tayong special guest and makikilala niyo po siya in a minute. And then, intro, pasok! When I get indoors, you're hearing tango. Hello mga kalablab! Ito na po ang ating special guest, ang aking babanag. Ayan, kakain po kami ngayon ng shrimp. Butter shrimp. Yes, butter shrimp with my babanag. Okay? And then, meron din kaming sausawan na suka, Yes, sa akin yung suka with, ano yan, garlic, and then, yeah. paminta. Sa akin yung nakagawa na to. Ewan And then, ko meron ano. kaming soda. Okay, let's start. Kami nagugutom na rin kasi, you know, hindi ako kumakain ng ulo ng shrimp, so sila lang po ang kakain. Kakain po tayo. Nasaan yung ulo? Ayun. So, hindi niya kinakain yung ulo. Ito yung kasing masarap, di ba? Andito yung lasa. Ayaw niya. Hindi, wow. Siya po nagluto nito, hindi ako. Masarap. Sinasasok niya lahat. Ang reason kaya hindi pa kami nagpapagawa ng nails, ng extension, kasi nga, magmumukbang kami. Mas After masarap nito. kasing kumain pag nakakamay. So, pag kasi mahaba yung nails, mahirap kami magkamay. Tingnan niyo siya kumain. Parang sarap niyang kumain, di ba? Sinisip-sip niya lahat. Walang lugi. Sana all. Sino mga kumakain ng ulo dyan? Ulo ng shrimp po. Sarap. Ang anghang ng suka ako, ang sarap. Sa kanya walang sili. Ayaw niya. Wala. Hindi ako mahilig masyado sa maanghang, pero gusto ko may konting anghang. Hindi yung sobra-sobra. Grabe. Anong oras na ba? Past 2 na yata. So ngayon pa lang kami nananghalian. Late na. Pero kumain naman po kasi kami ng breakfast kanina. So, Mamaya mamumutla ng aming mga labi dahil sa suka. and 5 days na rin ako dito ngayon sa San Diego. Salamat, nakalayas din. Sige. Alam po namin dyan, maraming maiinggit nito. Mukbang, shrimp. Kaya bago pumanood ng mukbang, kumain muna. Mukha ng snack. So, i-check nyo din po sa aking YouTube channel kung paano ko ito niluto. Masarap po. Walang halong biro. Charot lang. Kaya ko pas eating tayo, hindi pala. Ibig kong kumain. Kaya ko pas eating to eh. Yung suka ng lalaban talaga. Paubos mo na nga yung suka eh. Gumuguhit yung soda.
Madalang lang kasi mag-soda. Pag sobrang tagal nang hindi ka nakainom ng soda, Iba na yung pakiramdam. nakasakit sa lalamunan. Alam niyo po, nawala yung diet ko. Kasi napunta ako dito. Kung ano po kinakain namin. May snack pa minsan. Midnight snack. Walay na. Ang linis niya kumain. Ako hindi. Sayang naman. Lugi-lugi yung shrimp. Yung pagbabalat niya po ng shrimp, 50% yung 50% ng laman nandun pa sa balat. Gastos itong batang ito. Lugi. Sarap yan. Check din po ninyo ang kanyang YouTube channel. Nilagay ko po dyan sa screen. May nagmumukbang din po siya. Sumasayaw din siya. Kumakanta din siya doon. Tapos nagluluto din siya. Ibang talented naman. Oo. Nasa kanya na nga po lahat eh. Baka mag-expect sila na sobra-sobra. Nagluluto din po tong babaeng to. Yes, mukha na akong hindi marunong magluto. Pero nagluto po ako. Mukha lang siyang bata pero hindi siya ano. May alam sa buhay to. So, abangan niyo po yung mga susunod pa naming mukbang. Pero, hindi na dito sa bahay. Lalabas po kami. Sa labas ng bahay. Andun lang kami sa labas. Mas abangan pa po ninyo yung mga ibang gagawin namin. Marami pa po kaming gagawin. Yes. Of course, hindi lang kayo dito mag-aabang sa aking channel. Sa kanya din. Binigay niya kanin sa akin ito, parang pang tatlo. Di ba makareklamo pa? Ano, napansin ko parang pang tatlong tao to. Parang ginawa talaga ang ano eh. Kasi kailangan niya po talagang tumaba. Mas mataba na nga ako tapos yung kasama ko ganito pa, nakaka-insulto kasi. Ano pa sir pa? Kaya pa ako makain, parang yung kanin ko meron pa din na. Kailangan niya po talaga tumaba ng konti. Kailangan ko ng lakas. Kailangan niya po ng lakas sobra. Anong ulo? Ayun no. Hindi naman po kami real na mukbangers. Hindi nga naman maubos to eh. I-try lang namin. Ito kasi yung lunch namin, so yun lang namin. Why not? Nilutoan ko kasi siya ng request siya. Yeah. No. Gusto niyo pong malaman, busita kasi ako dito ngayon. Kung gusto niyo pong malaman paano niya itong niluto, check po ninyo Check ang nyo ang kanyang aking channel. At kung paano din linisin ang hipon. Sa mga hindi pa nakakaalam. Tapos itong bang pinagsasawawan namin, iinumin pa namin to after. Wala na akong iinumin eh. Anong iinumin ko dito? Natuyo na. Wala na po siyang kanin kasi nilagay niya po sa kanya pang isang tao lang. Saan po nilagay niya kanin? Pang 3 katao? Grabe naman, hindi naman. Parang namiesta na. Ano niyo siya, nilalagyan ko siya ng kanin, reklamo ng reklamo. Pero naubos din naman niya. Parang pa ano to eh, tanghalian, hapunan, kasama ng almusal. Masarap lang dagang kumain na may kasama. Gusto po yung kanin ko, sa kanya. Ito na po yung ano, huling subo sa almusal. Nag-almusal na rin po ako. Nilagay niya po sa akin, nag-almusal na eh.
Naubos yung atin, di ba? Reklamo na reklamo, no? Wala kasi siyang choice. Ang kahapon ko pa napapansin yung mga nilalagay nito. Harap. Maubos pala namin. Ikaw lang. Oh God, Jesus Christ. Masot po namin masot po namin short ngayon. Wala pong agad. Hindi na po kami makakahinga nito. Pag tayo po namin wala na. Kaya po walang mga guard po. Para makahinga. Maluwag-luwag. Sarap na luto niya. Dapat nang masarap ang budget. Kasi pag hindi ko daw po sinabing hindi masarap, ano masarap, papawiyan daw niya po ko ng Hawaii. Babat ang sa Hawaii. Kawawa naman ako, di ba? Naubos din. So bukas, ang kakainin ko na ng tanghali. Hindi na po siya kakain ng, ng dinner. Dahil nandiyan ako lahat. Bago tayo umalis, nagsoda ako, diba? Ay, oo. Buti lang hindi kami alis ngayon. Sino ba ikwento yun dito? Wag ah. Siya po kasi may bad memory sa soda. Hindi maibubuga ko ito, kamo. Ang sakit yun. Hindi niya makakalimutan yun. Bilubusin mo na, tulungan mo na ako. Hindi ko na kaya, bigay mo sa akin pang 3 kainan na nga. 3 na lang yan, oh. Sayang naman. Ilagay mo dyan, didinirin natin yan. Makasawsaw naman ito sa soup. Parang nabubura na yung kulay ng hipon. Parang binabanlawan yung hipon eh. Kulay orange po ito pero pati hipon na butla sa soup. Kainin mo na, magbabanlaw ba? Namuti yung hipon. Sa pa nagpo-food color na. Isuka niya kulay orange na. Todo banlaw yung hipon eh. Isa na lang, kaya mo yan. Saan ko, sayang yung mga ulo. Busog na kasi ako. Sisip-sipin mo lang? Hindi ko na magawang sumipsip eh. Busog. Gusto kong uminom, hindi ako makainom. At tawa ka nagtawa. Hindi, uminom ka! Napakagaling. Ay, nako. Balat. Ang gandang babae. Pag dumigay, parang lalaki. Parang dambuhan ng lalaki. Ay, Diyos ko. Hindi ba matapos na ako? Inom na huwag. Ahal siya. Ano sabi ko? Ha? Ano ko sa'yo? Ako, sayang yung ulo. Sip-sipin mo na kasi. So yun na nga po mga kalablab at natapos na rin po kami. Kawawa naman po ang ulo, hindi na nakayanan ni Pepe Ned. 6 na ulo? 7? 7 ulo ang natira. Ayan po ang aking pinagkainan. Ayan, sa akin may kumakalat. May tissue. Yes. Ayan po, sana po nagustuhan ninyo itong video. Nakikukukan na. Ano camera natin? Lumanggap. Nabanap. Diyos ko! Magpaalam ka na! Huwag na. Hindi ako naman. Dala mo, paalam ka na. Goodbye ka mo. Kaya pa maraming salamat po. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan ninyo itong video.
Sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po sa aking channel. And siya din po, may channel din po siya. Papakita ko po dito sa screen. And then kung nagustuhan din ninyo, bigyan nyo po ng like. Yes, and thank you so much. Bye!